Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.